Mark! Mark! Yung electric fan.
Evangelyo, posisyon tala ng kakatapusanan, maligaputamo in pakalulong ng Diyos. Ikatawahan, mag-umpisal ko. Hindi Diyos sa may parang tulo, at kaya kayo makatal, kung hindi kasala kong ina, iisip ang mahirap dapat at niyalayo ang makulaan. Kung hindi daw ay panagapupong ang Santa Maria Magdalena ng Birhen, kain sa Anghel ng Santo, at kaya kayo makatal, ipanalangin ko din Diyos sa limutan. In Diyos, kayo pahinto po pagkaluluan ng aking pagkabatawad ng kasalanan tao, inalan ka naman sana, hindi alangka. Amen. Ginoo pakalulu, Ginoo pakalulu, Kristo pakalulu, Kristo pakalulu, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Manalangin. O Diyos sa inumi, inubog may tao ba't tinanikaw ng yato at penis nawanan na kay Espiritu Ninti. Dapat inulog kete at tinasal. Panigid pa nun yung pamanisi at magigit ang pakalulu. Balik mo kay Eta at hindi tagumupin ng anak mo alang-alang Eta na pamilatan ng Kristo inumi. Amen. Pamamasa iba, iludroni. Ngayon ng Diyos ang Noel at kalayaan. Pinagkas ito kaya kayo, pati na kayo matitiyo, ang konting kalawate kailangan akayanin. Ngayon, animalamalya at matulog. Nalinsag ka ng malaking tugas. Daw makayanin. Ikasuduan kaya ini. Magipagkasundo kaya kayo. Hindi na pasibayo ikaako. Mga kapatid, nalinsag lang nila lang. Yan ang ikaako. Pang sumira, inyato. Tiklong na pa ng Diyos. O ikitanda at itiyo, kaya
Ing panahon ng kadelane, ing Espiritu Jesus, ing disyerto, karinya may natiling ilog ng 40 aldo, tingswaning sa ganas. Mga liyag lang animal, at din karin manok naman, kapag Jesus ere, kay paborente ng head, dinesinildiente. Iya may sukuliruan ng Jesus min tayo Galilea, at penagal ni Maya Pabalita iba't Diyos. Miras na nitulong panahon ang sinabi at malapit na ipamagmahal ng Diyos. Sisya nila at paingulugan ni Kemo kasalanan at manwala ko in Maya Pabalita daralaman. Kalubaran ng kabataan, in Maya ng balita ng Diyos. Kuya niya ako, Kristo. Good evening po kay Oman. Pakikita po si Bintang good evening. Evening. Kanilang gabi din po yung unang Domingo ng panahon ng Juarez. Last Wednesday, may gustusan tamang kung abutan ng kanuman tao, uli na po nilabas na ng Miyerkules. Hausan tayo po hindi Wednesday. Yakin po nakalasigod niya kayo, sige pa kanina, almost all, nakalakatoli ko, ipag-social day mo muna ganito, Pikuales, mga kapatilan namin Pauspus, Karinabu, Ikarela, Anwa. Yakin po lang niyo po yung sige nung ating na Abu, Ikarela, Anwa. Nung ating na Abu, Ikarela, Anwa, meron yan po, ipuli ng sabihan niya. Pero bila po naman po yung Abu, karing kaya nakong kanuan, sana naman po yung tawagan na hindi, kaya po mauna. Kilala po, Diyos, na hindi manatiling matingkad, kaya natin. Nga po yung Ebanghelyo niya, sisya nila painggulo ng ikeng kasalanan at manwala ko in Maya Abay. Pwede mo naman po sasabihan ng pari, kanyang kuskusan ng laro, kalinteko yung tekong kanuan. Repent and believe in the gospel. Tumis kayo, manwala kayo in Maya Abay. Tingko lang na wari in Maya Pabalita. Papawalan tao. In Maya Pabalita papawalan tao, yapin po yung lubog ng Kristo. Tingalan kasi parang lubog at pakalulo ng teka. Bakit po papawalan tayo? Kung kita mo, lalawin tayong sarili tao ang ating makasalanan. We are all sinners. Pero bisan ng makasalanan tao, luluburan ang tao kami. Kakaulan ang tao kami. Tatanggapan ang tao kami. Hayapin po ba siya, namdaman tayo, ibinalakas parang lubod na, itawag kasalanan, meron po po'y umetang kawan. Ano po ito? Insumisi. Imagbaling yung Diyos. Pwede po yung lagawan na ako ng panahon ng Juarez. 40 days, mahalagin tao, magsakripisyo tao, mag-ayun tao, mag-ayun, magbago tao. At ipamagbayong nasa ng Quaresma, yakin sana din puso tao, niwangis siya inamin. Na makalanan na tamang ligo ng Diyos, makanyan mo naman yung pakit ang lulungi. Amen? O ito po yung panalangin namin.
that our hearts may be like that of Jesus. Di kinatang puso makiwagis na sa tinapos. Tingkutang nandiyabuwari lasing puso ni Yesu Cristo. Aume namong pakyapusan. Dapat siya kitang kanini, tuping ditak-ditak ang kawagis tayo ng Diyos. At luna kung bagay at lubong practices o daratan gawain na isasagawa natin ngayong panahon ng Buwanas. Makanala po, mumuna na po rin tayo nakawangin si puso ng Kristo. Dapat po alintang mo pusong biyasang manalangin. Amen? A prayerful heart. Kaya kung pamanalangin, kaya mo kabutitang memorya mo na rin manalangin. Itang agyang kakapyak ka, agyang kaglulog ka, agyumin biglas sa rosary, memorize mo na rin ang panalangin. Halip po, mas malalagyan niya ang panganging prayerful. Ulit po pa siya, prayerful ka. Every ang memorize din panalangin. Doon kapag inatanding panalangin, mamukuta mo relasyon tinapos. Our relationship with God. Makagawa na kung maalala, matibay, matiging na relasyon ni Diyos kapag natin pamanalangin. Pray. Ating pamanalangin, merong yung paminahon tinapugin. Kaya mo kabun, ipapin magsalita. Ganun pamanalangin, itapo rin diyan sa kang pakiramdam, kayang kabubian. Makiramdam ing pagawan Diyos, makiramdam ing kayang kaman. Kuwalit po yung panahon Kwaresma, we are all called to be more prayer. Bakit? Atin po kaya kayo mag-istasyon na libros. Atin po mag-pilgrimage siya kayo. Miyagi-wali ang isang kayo. Atin mag-retreat, atin mag-recollection, atin mag-bisita yung sana po, dahil pamanalangin ako, lumalang ako kapag nasan, amilapin ikaw. Amen? Muna po, a prayerful heart. Kadwa, nung muli tayong aawangis ang puso ng ginunang Kristo, at ikaw naman kailangan dawal. Ano po ito? To have a spacious heart. Malwalas na puso. Pusong makagulat. Pusong ang espasyo para ng Diyos. O ba't buha sabi tayo Pilipino? Uling pong minsan tingnan ang puso sapat na sapat. Alamin lugar ng Diyos, panloob at mamali kanina. Kutang o sana po rin puso natin. Botak at puno po sukalalo. At bulang po kanwa, tinis pa pamilas. At bulang po lungkot. At bulang po halinagilan. Kailangan may kanispasyay puso. Yakin po ng Kwaresma, mag-fasting tayo, mag-abstinence tayo, mag-sakripisyo tayo, na nagagawa na natin, ipagkita na babawasan, ipagkita na lalako, ipagkita na pamagpika o pamamas, itinimita ko sana may espasyo. Bagay ng Diyos, may lubir. Kaya mo po itikabot ba mo,
Bagaling na yung puso na lumalas niya. Mira espasyo yun, bagaling na yung Diyos makapamalaya, bagaling na yung Diyos makaluwi. Amen? To have a spacious heart. At itatalo din ang buhay tayo na awangis ng Ginoong Jesucristo, prayerful heart, a spacious heart, pero itatalo din ang generous. Pusong makasadyang mamili, pusong makasadyang midaki, pusong makasadyang magpalunod. Nyapin po din panahon ng Quaresma, we are asked of one thing. Ano po ito? To help the poor. Almsgiving. Midake, sumabog, manigo para man kanina aso pantala lalo na rin makakalulong ang kaban. Kaya po ipapagsakripisyo like giving up on something. We give up on something so that we can give more. Makasaw, aliyan na kung pamanyaw tanda ng tao po ay naman pala yung material na bagay. Na minsan presensya, na minsan iman, na minsan kinatang mismong sarili, maragul na yung kasopan, karingan. Amen? A generous heart, a prayerful heart, a spacious heart, a generous heart. Kaya hindi po consider na tayo hindi tututa mong panalamaran ang panagkat ng Ebanghelyo, paniwalan at pasyalibaya pa rin. Makapagbayo na malun, pinapit natin Diyos at tutupin ang kawamis tayo. Amen. Para na po, pasyon tayo katakasal na kayanan, kasal pantala. O King Diyos, ipapayupayan ito, inalangit manawagyari, at kang Jesucristo maraming tumalimutan. Pinagilin mo bayan ng Banal na Espiritu, ibayit kang Santa Maria Virgen, dinasalan ng bayan Porcio Pilato, ibago itus niya diyan inutot, inipaya marinete, kita tumalito sinubiyang nete, siya ba mo, makalulong mo na ng Diyos, ikaw may bayan ito. Iba't ka rin magbalikan ng akin, paano kung parang maghihirap ang mga Iglesia. Sa tatantala po may Banal na Espiritu, ng Santa Iglesia Katolika, impang sa mga Santo, impang patawaran ng kasalanan, impang suwirang nete-nete, at hindi alamang. Amen. Pag-ibalan kami naos ng Kristo, inutang, sumisi, at salpantaya ng maya pabalita. At ang mga manalangin, Ginoo, pakiramdaman ng at least ng kenang balayan. Ginoo, pakiramdaman ko ang list ng kiyang palayan. Paraging kapamisanan ng Santa Iglesia, ba't paintulutan ng Espiritu paraging ibayo kaya, isang wiling tukso ni Mupaya at kasakiman, at miyagat din maya pabalita ng kapatawaran ng Diyos karing sabla, manalangin natin din. Para ka rin tinok ng isasani ang ikarelang kasalpantayanan, bang akit din dalan pabalik ng Santa Iglesia, king Ginoo at king Kiyang Ebanghelyo, manalangin natin din. Para ka rin tao makayarap ka rin maulag ang mamili ng ban pilihan dalawang dalanan ng kabuliran at lugod, at king sablang bagay ang pagdulaban ng kapurian ng Diyos, manalangin natin din. Para ka rin kayo naman at ating nangingidor, ang masadyo para hingbinyod, at para ka rin sasawa karelo, nangiling pa ang sadyo. Baningin mo pagkaluan ng kapayapan at tula, manalangin natin din. Para ka rin daralan ka rin i-share ko ng kasakitan, kabiguan at pakabigo. Baning Espiritu, pagkaluban ng sikanan, pagtagumpin din ka rin ang kaligaligan. Manalangin natin din.
Ginong Diyos, katilang ng puso ni Panamento, ang konvento, kay kami, panlubos kay Maraketa, ni Sanay ni May Pabalita, ni sa Kristong Ginumi. Amen. Tulog pa. Dalangin may kabataan maring nagkakagawa ng kabira, harapan ng Diyos, yung paglubos may bayan. Tanggapan sa amin, bibigyan niyo ang kalindahan mo, ipaburi at kaligayan ng kailan. Hindi akalat ka sa klala, ipabili ka sa akin. Ginoogaw at pinagkarapat-dapat, idalangin ang karating ayin, mananasya ng ining sakripisyo, so para kaming ibayan ng karintiyaning, itiyaban ni kapapilanan ng Kristo Ginumi. Amen. Ingilo at kapayayayin. At kaya ko ang ating mo. Yan namin ang puso. Makilatano ang ibig. Pasalamanan tayong Ginoo at Diyos na Hindi ka dapat at patuloy. tunay din karapat-dapat at patuloy din pasalamanan at pagparaan. Numan ka rin ay pa Diyos, sinanangga, lubos kayo maya. Kapapilanan ng Kristo Ginumi, ingapat ang pulungan doon ng pangayuno, kagawa ng invento ang kanila panahon ng pamangibig ng sarili, hindi panahon ng Juarez. Kapapilanan, pakisang buwil na karipong suning demonyo, iro ng aming iwawsi, karipang senador ng kasiran, ng dewakan, kanita makapakilaki ang aming dulang ng kaungapunan, ang bering dalise puso, ang ating dasnan ni kayang paganaman, di pangako kaya din kariban mo. Malilitan na bering sa bilang poro, ring anghel kariban mo. Dahil hindi kaya maligaya dahil magyabi na ito na ipamamaya po niya ng kaya at nang magkakita. Ang ligaw
Tunay na pinagalayin pa ay ipapalaran sa walang kamanan. Kundi na pagparalagpungi pamanalan mo sa ay yung Espiritu mo para kami nagyaran ang pagkaya ng Ginoong Yesus. Bayan ako sa lupin pangailasan at kamatayan, inuwaging inaapit, at pasalamat ito. Pirang sa binyen ka rin disipulo, ang gawan niya, kuman at kananyeng, hindi ka ng katawan, amidaw, para ito. Makanyan mo naman kay Bating Kapunan, Iwaning Kalas. Pasibayan at pasalamat ito. Binyaning kalis kaya disipulo, anak. Ang kapatid ikongan, binungkongan. Hindi kalis itanang daya. Daya ng bayan na tanang ipan, kami bukuan kete para sa langkaw. Paneta, patawaran na rin kasalanan. Nagdali bilang kabigakan ng anak. Misteryo ng kasalpatayanan. Layan ni pasalamatan kita. Ing pepadirian kami malampang kalahalaman mo, pansumuyo kita. Mapakupapaming pagkatma mo, hindi kami ang sana ni sulusulo, ikatama na tayo ng Kristo, ipuna ng kaming neto, ing banal na Espiritu. Ganahan men, o pa, ing Santa Iglesia mo makalagaan ing neto yato, paning ang pinigod, kampi ng Francisco kaya kaming Papa, Florentino kaya kaming Obispo, ding sa bilang pari at ding sa bilang susuyo kaya. Ganahan mo na naman ni kapatid ng kapainawan at maninari sa dunia at ding sa bilang iyakan na biya. Tanggapan mo sana kinaligay mong harapan, pakaluan mo kaya. Gawang kaya karapat dapat pagkamingin kaya na nangka, pagkayabi ng Maria, Virgenito ni Diyos, kabenang sa Jose, kaya ang esposo, kaya pwede ang apostol at sa bilang banal, inupan tingnan ng kabunyan, kaya kaman ng panahon, kunyan kapat kaligayan, ang pamilangan ng Kristo. Kaya naman. Kapamilangan ng Kristo, ang pinakakon kaya. Ipamilmay tutunga mo ng banal na Espiritu, o kunyan kapat paranalan ang gawan kinanangga. Amen. Yan po at kapatid, ang kasalpatayanan, maos na inyong at syupan.
malugod mong pagkaluming kapayapaan ng panahon, pangikaso paninggan ang pangalulo, parati kayong tapos ng kasalanan, pinigtas ng sagrang kalingalinan, habang manaya kami ang beling maligayang kapanalingan, ng panyatang na Yesu Kristo, akin kami alam ang Diyos. Pogi kami Yesu Kristo, sinabi ka rin ng apostol, ng kapayapaan na lang mo kemel, kapayapaan mo babit mo kemel, pero sa babalik natin kaya kami kasalanan, nanilawan mo yung kasalipatayanan kaya ng Santa Iglesia, at papayapan mo yung pilugan at pakikaburian mo, ikaw mabigyan makaring manggaman ni alanangka. Amen. Ing kapayapaan ng pilugan, abil sa kapilanman kemel. At kaya pa Ngayon ang pagkalugi panomento ing kapayapaan. Peace be with you, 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 peace be with you. Kordero ng Diyos, sa kanilang poging kasalanan ng Yaku. Kordero ng Diyos, sa kanilang poging kasalanan ng Yaku. Kordero ng Diyos, sa kanilang poging kasalanan ng Yaku. Bigyan mo niya kami ang Panginoon. Nyo ing kordero ng Diyos, yun pinalapoging kasalanan ng Yaku, mabalag ka rin ang mayayawos sa niting apunan ng kordero. Ino ay ang napakagagawin ang matapos din ang sinahan mo, payag namin.
Panalangin ka. Ipapanibig pang kinabang pasulugan ng kasalantayanan ng kapanaligan at patibayan ng lugod. Sopan mo pakibigyan pang kalagyan ng mano at paggalat ng Kristo ang kinapin ng diri ng ginoo ang gaman ng kalanang. Amen. Kanini pong panahon ng Quaresma, meron ngayong kalanangin ka. Sana akawang iskaya ni Kristo. Makanano, to have a prayer to the Lord, a spacious heart and a generous heart. Tutupin kanita, makapagpaling yung tangke, at tutupin tayo na panalaharan ni Maya Babay. Amen. Amen. Iginuman kabayan kayo. At kaya Kondisyon na ng Diyos, hindi pa, di na at di pa na Espiritu. Amen. May